Bago po tayo mag-umpisa, umpisahan po natin ang ating pagtitipon sa hapon ito ng isang panalangin. And to lead us in prayer, may I call upon our Marketing Director from Cobar, Marketing Director Aris Rumbo. Tito MD, please. Yes, yeah, thank you Ma'am Tess. Gandang hapon sa lahat. Let us pray in the presence of our Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you sa araw na ito at muli kami ay nagsama-sama para magkaroon ng pagkakataong makapag-aral at napakagandang pagtuturo na ito ng IMG sa pamamagitan ng tamang paraan ng pagpaplano, pag-iipon at pag-i-invest na alam po naming makakatulong sa aming mga sarili, pamilya at mga kababayan natin, lalong-lalo na po para sa ating mahal na bansa. Panginoon, subaybayan niyo po kaming lahat, lalong-lalo na po ang aming speaker na mailahad ng maayos at tama ang mga pag-aaral namin ito. Bigyan niyo po siya ng maayos at maliwanag na kaisipan. Gayon din po ang aming mga bisita ngayong araw para maunawang mabuti ang mga ito. Panginoon, gabayan mo po kaming mga miyembro ng IMG kasama ng aming team leaders, pamumuno ni CEO Joey Villanueva, Ma'am Tess, gayon din po ng aming mga SMD at MDs na dumadami na rin para umalalay at magturo sa mga kababayan naming gustong matuto. Gabayan niyo rin po ang aming mga pamilya sa ating bansa para sila rin po ay makaagapay namin para matupad namin ang aming mga mitiin sa buhay. Ito po ay tinataas namin sa iyo, aming Panginoon, dahil kayo lang po talaga ang magbibigay rin sa amin ng kasagutang ito kung kami po ay matuto sa buhay ay sa iyong paggabay sa amin. Salamat po sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Gandang hapon. Ayan. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon, Tito MD Aris. Thank you. And before we introduce our speaker for this afternoon, nasa room din po natin ang ating CEO, si CEO Joey Villanueva. Can you say a few words, Sir CEO Joey, please? Thank you very much, CEO Tita Tess. Sa ating lahat, magandang hapon po and welcome sa ating mutual fund webinar sa hapong ito. Of course, paunang congratulations sa ating speaker and later on kung may mga tanong and last word na lang para sa akin. So welcome po sa inyong lahat. Ayan, salamat po, CEO Joey. And now to introduce our speaker for this afternoon seminar, pinatawagan ko po ang ating Senior Marketing Director from Cobar, si Tita SMD Vicky Ginto. Tita, please. Thank you. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga attendees po natin sa Philippines at dito po sa KSA. Magandang hapon po sa inyong lahat. So it is an honor and my privilege to present po sa inyo ang ating speaker today. So, pinakikilala ko po and I am very proud na ating speaker po ay nagmula sa Lapu-Lapu City, Cebu. No? Siya po ay kasalukuyang nasa Abkik, no? Eastern Province, at OFW for almost 6 years already. So, he is working in AHSTCO company as project coordinator. Yan. So, married na po siya at mayroong isang anak na babae na nasa Pilipinas. So, we are very proud dito po sa IMGB1 team sa buong KSA na ipakilala at ibigay sa inyo ang ating pong masipag, matalino, at matiyagang speaker. Wala pong iba kundi si Marketing Director Jun Arreglo. Palakpakan naman dyan. Ayan. Ayan. Maraming salamat po SMD Ma'am Vicky Ginto.
for that wonderful introduction po. Maraming salamat po. So, una po sa lahat, babatiin ko po ang ating mga participants for this afternoon's or this evening's webinar about investments or investing in mutual funds. Alright, so sa ating mga kababayan, magandang hapon, magandang gabi sa atong mga kaigsunang Bisaya. Mayong hapon, maayong gabi sa tanan. Asa man kamo karon sa tibuok kalibutan, no? At sa ating mga kaibigang Muslim, assalamualaikum. So, ayan. So, ngayong hapon po, pag-uusapan po natin, ano nga ba itong tinatawag natin na mutual funds? Isa po siya sa napakagandang investment vehicle na pwede po nating pasukan at pwede pong palaguin po natin ang ating mga kapirahan. So, guests, participants, members, friends, ladies and gentlemen, relax and sabay-sabay po nating aaralin, sabay-sabay po nating tutuklasin, sabay-sabay po nating unawain kung ano nga ba itong tinatawag natin na mutual funds. Alright, so to begin with, of course, magkakaroon muna tayo ng mga definition of terms so that along the way, if we are going to encounter some terms, alam na po natin siya. Okay po? So, first, we are going to define what are stocks, what are stocks, stock market, and stocks exchange. Because these terminologies are essentials for us to understand what are the basics of investing and the basics of mutual funds. So stocks really are equity investment that represents part ownership in a corporation and entitles you to part of that corporation's earnings and assets. So sinasabi niya itong mga stock na ito is represents ownership in a corporation. So if you own a stock, then meaning you are already a part owner of the corporation's earnings and corporation's assets. And that will also entitle you to some voting rights sa mga board of directors na isang company. All right? So that is a stock. It is an investment that represents ownership or part ownership, no? And then stock market. What is the stock market? If you are a business-oriented person, if you are into the market actually, business market like that, then you will know that stock market is a place where shares of public listed companies are traded. So isipin na lang natin in a layman's term, no, na ito'y isang merkado din ang stock market. Ano bang ginagawa? Ano bang nabibili natin at naibebenta doon sa mga normal na mga market, mga fish market like that, vegetable markets like that, all right? So itong stock market also functions like that. Pero hindi po mga isda, hindi po mga gulay ang ating binibili at binibenta po dito. Bagkus, ang ating pong binibili at binibenta dito ay yung mga shares na binibenta ng mga publicly listed companies sa ating bansa. Of course, we're talking about the Philippines here, okay? So stock market in the Philippines. So there are around 300 publicly listed companies in the Philippines. So sila mga private companies, but because they want to earn, because they want to have some fundings in their, for example, in their expansions or branches, that is why they enter into stock market so that they will be able to fund their projects or their expansions like that, all right? So that is the stock market. So bilihan lang po siya, okay? Nabibili po natin dito ang mga stocks na ino-offer ng mga publicly listed companies sa Philippine stocks market, all right? So si stocks exchange naman is an exchange or tinatawag natin siyang bourse where stock brokers and traders can buy and sell shares of stocks, bonds, and other securities, all right? So kung si stock market is siya yung pamilihan po natin, si stocks exchange is siya naman po itong
bahay. Ito po yung binabahay po niya yung stock market, si stock exchange. Okay? So siya po mismo yung parang physical, no? Physical entity. Okay? Na wherein ang stock trading is going, all right? An exchange or a bourse, kung tinatawag natin, no? Doon lahat ng mga stock brokers, mga traders na pwedeng mamili at magbenta ng mga stocks, bonds, and other securities. All right? So let's move on to more terms. Securities, ano ba siya? Are negotiable financial instrument that holds some type of monetary value. It represents an ownership position in a publicly traded corporation via stock, a creditor relationship with a governmental body or a corporation represented by owning that entity's bond or rights too. So simply, securities are financial instrument that hold some monetary value. So may value talaga pag if you are holding a particular security in a company. Represents ownership position. For example, if you are a bond holder sa mga government corporation or yeah, yung mga government kasi is they also enter into some form of bond lending like that. So nagpapaborrow sila. So you will become a lender to the government, and then you will earn something from that lending. No, so a creditor relationship with a government body or a corporation, no, represented by owning that entity's bond or rights too. So simply put, security as an entity that has a monetary value. So kung sa government man yan, bonds, or sa mga corporates, right? Equity, the value of the shares issued by the company. So ang tawag sa value ng mga shares na ini-issue ng mga company is tinatawag nating equity. All right? So simply like that. No, the value of the shares issued by the company is what we call as equity. Now, shareholder, also referred to as stockholder. It is a person or a company or institution that owns at least one share of a company's stock, which is known as equity. So the shareholder is also known as a stockholder. Pwede siyang maging tao or isa siyang company or isa siyang institution that owns at least one share of the company's stock. So at least meron kang isang share, so or yeah, one share of the company's stock, tatawagin ka ngayong shareholder of that particular company. All right. So of course meron tayong mga katanungan dyan, so we are going to reserve that. After this, we will have our question and answers. All right, moving on. So we're going to ano ba to? Discuss capital gain, dividend, direct investments, and indirect investments. So there are two ways for us to earn in the stock market or in investing in mutual fund, no? So dalawang klase, papaano tayo kikita sa mutual funds. First, through capital gain. Tinatawag din natin siyang appreciation of value. So ano ba siya? Refers to profit that results from a sale of a capital asset, such as a stock, bond, or real estate, where the sale of price exceeds the purchase price. The gain is the difference between a higher selling price and a lower purchase price. So again, capital gain is the appreciation of the value of your stock or a bond, no? So again, that is one way for us to earn in mutual fund through capital gain. So pag tumaas yung presyo ng stock na binili mo at binenta mo siya, that is capital gain. All right? So that is how we play the stock market or the mutual fund, no? So we buy low at the lower price, and then we're going to sell that in a higher price in order for us to get that capital gain. Okay. Now, dividend. Ano ba ang dividend or itong dividendo na sinasabi? So it is a distribution of profits by a corporation to its shareholders. So simply, the second way for us to earn in the mutual fund is through a dividend. So if the company, if the company is profitable, and they're going to share, they're going to share their profits sa lahat ng kanyang mga stockholders or mga shareholders, including the mutual fund investors. So
Again, those are the two ways for us to earn in mutual fund: capital gain and dividend. Okay, what's the difference between direct investments and indirect investments? So direct investments are those in which the investor owns the particular assets himself. So ito yung mga tao na sila mismo ang nagba-buy and sell ng mga stocks themselves. Okay? Wala silang mga tinatawag na middleman. Okay? So sila mismo, they're the one who monitor the prices of the stocks every second, and they buy and sell according to their trading strategies. So those are the direct investors. So they belongs to direct investments. Ano naman ang mga indirect investments? They are investments made in vehicles that pool investors' money to buy or sell assets. So indirect investments, meaning there are middlemen in between the interested trader and the stock market. So that is indirect investments. And we are going to focus on these indirect investments because mutual fund is an indirect, tinatawag natin siyang indirect investment. So, all right. So hopefully malinaw so far ang ating mga terms sa inyo. Pag hindi naman po, we can review them afterwards, okay? Through our question and answer. All right, moving on. The Philippine Stock Exchange, or pamilihang sapi ng Pilipinas, tinatawag nating PSE. It is the National Stock Exchange of the Philippines. No? The exchange was created in 1992 from the merger of the Manila Stock Exchange and the Makati Stock Exchange. Including previous forms, the exchange has been in operation since 1927. So itong ating Philippine Stock Exchange or ang ating PSE is ito po siyang bumabahay ng ating stock market sa Pilipinas. Okay? Siya yung tingnan niyo yung building at sa loob ng building na yan is doon ang mga traders and mga brokers that are buying or selling those stocks. Makita natin yung monitor dyan sa taas nila. So that's how it looks like inside the Philippine Stocks Exchange. All right. Now, Philippine Stock Exchange Index or PSEI is a stock market index of the Philippine Stocks Exchange consisting of 30 companies. So, in every stock market, whether in the Philippines or in the US, New York Stock Exchange, NASDAQ, or anywhere in the world, there are always indexes. These index companies comprises the top companies in the stock market. No? Sa Philippine Stock Exchange, there are 30 companies considered as our index companies. So sila yung mga tinatawag po natin ng mga blue chips companies, yung mga top 30 companies sa Philippine Stock Exchange. So sila po yung tinatawag natin na Philippine Stock Exchange Index or PSEI. So among the 300 or almost 300 companies in the Philippine Stock Exchange, 30 of those is tinatawag nating index companies. So for the sake of discussion, ito po yung mga Philippine Stock Exchange Index companies sa Pilipinas. Ito po yung mga 30 companies that belongs to the index companies of the Philippine Stock Exchange. Sila po yung mga tinatawag natin mga blue chips companies, no? So basahin niyo na lang diyan sa ating screen. Nandiyan ang mga Ayalas, mga Abuites, no? Mga BDOs, Robinsons, Pure Gold, and almost all of the banks. We have Security Bank, Metropolitan Bank and Trust companies. We have our telecommunications companies, Globe and PLDT. We have your Jollibee, BDO, GMCI, First Gen, mining, Semirara Mining, and so on and so forth. So usually the performance of the stock market almost depends on them, on the top 30 companies of the Philippine Stock Exchange. So ito po yung ating 30 stock index companies in the Philippines. All right, let's move on. Of course, hindi po tayo makapagpatuloy sa ating mutual fund discussion kung hindi po natin pag-uusapan muna si Uncle Robert. All right, hindi po siya Bangladesh po, no? Siya po si Robert Einstein. So alam naman po natin kung sino si Robert Einstein. Isa po sa mga geniuses of all times. All right? So si Robert Einstein lang naman
ang nag-formulate or nag-conceptualize ng tinatawag nating rule of 72, the role of money concept. So the role of money concept is nandyan si rule of 72. Ano ba ang rule of 72? So sinasabi ang rule of 72 is this will determine, no? If you're going to divide that constant number of 72 by the interest rate, whatever is your investments or whatever is your savings or whatever is your debt, it will, or the result of that is the number of years for your money to double or for your utang to double. Kasama din ang mga utang dyan. Kala nyo ha? So rule of 72. 72 divided by interest rate, that will become the number of years for your money to double. So, to give us some illustrations of the rule of 72. Example, we open a savings account in the bank worth 10,000. So alam naman po natin, or kung sino pa man ang hindi nakakaalam, na ang mga bangko, if you're talking about savings account, is nagbibigay lang sila ng less than 1%. Let's assume na 1% interest rate ang binibigay ng bangko mo if you have a savings account. But as of or as to date, ang mga savings account natin ngayon is only something around 0.25, 0.3%. No, hindi pa umabot ng 1% if you're going to save your money in the bank. All right. So now to illustrate the rule of 72, you open a savings account in the bank worth 10,000. All right. So 1% interest rate. All right. So when will be your money, or when will your money double? Kailan ba magiging 20,000 yung sinisave mo na 10,000 doon sa savings account in the bank? So simply by the rule of 72, we're going to divide 72 by 1 because that is 72 divided by interest rate. So 72 divided by 1, ano po ang ating kasagutan? Of course, simple mathematics will tell us that it is 72 years. 72 divided by 1 is 72 years. So therefore, your money will double after 72 years. That's ridiculous, right? Buhay pa kaya tayo after 72 years if that's how we are going to invest, or that's the way we grow our money, invest or save that in a savings account in the bank? No way, all right? So I hope this is clear to everybody, right? So that is the rule of 72. Simply divide 72 by whatever interest rate your investment is offering, or magkano ba ang interest ng utang mo. Doon din madodoble ang utang mo ilang years. All right, let's move on. Still in the rule of 72. Give us some specific examples. Example, there is investment vehicle that offers 4%, no? 4%. So how are we going to determine when will your money become double? So simply 72 natin dyan, divide natin by 4 equals 18. So meaning, ibig sabihin yan, ang ating pong pera ay madodoble every 18 years. All right? So assuming, if your age right now is 29 years old and you put your money in an investment vehicle that offers 4% per annum, so 100,000 ang inilagay po natin, no? So because it will double every 18 years, so 29 years old, no, plus 18 years, so 47 years old. So 47 years old ka, your money is now 200,000, meaning nagdodoble siya after 18 years. All right? Now, because bata ka pa, 47 years old ka pa, you wanted to further double, okay? So 47 plus 18, 65 years old ka na, so yung pera mo, nagiging 400,000 na. Ang 200,000 mo now becomes double after 18 years. So that's how it works, right? So just divide 72 by whatever interest rate. In that example, 18 years for our money to double. Ano naman itong nasa kabila? Itong kabila, 12% per annum.
And it will only take 6 years for your money to double. Imagine that. So 72 divided by 12 equals 6. Okay? Now, for example, same person, no? Age 29. Nag-invest po siya ng 100,000 pesos. At 12% per annum, it will only take 6 years for his money to double. So 29 siya, plus 6, 35 years old siya. Now, it becomes double at 200,000. Another 6 years, 35 plus 6, now 41. So money, again, doubles to 400,000. And so on and so forth. Until 65 years old na siya, ang kanyang pera, 6.4 million. All right? 6.4 million. Now, see the difference there. All right? Here, dito, 65 years old siya, 400,000 lang yung pera niya. Here, 65 years old siya, ang pera, 6.4 million. Paano ba nangyari siya? Of course, because of the interest rate that differs here, 12%. Now, sasabihin namin sa inyo, ang sikreto. All right? Because here in IMG, we are going to let you know how the wealthy becomes wealthy. Paano ba yung mayaman ang mga mayayaman? At tayong mga mahirap ay lalo namang naghihirap, no? Because they know, they have the financial education, they have the financial know-how. All right? Meron po silang mga financial advisors, mga financial consultants that can make their money grow. All right? Pero tayong mga mahirap dahil wala naman tayong pangsahod ng mga financial advisors or financial analysts na mga yan, tayo na mismo ang mag-aral. Kaya nga po natin ginagawa ang krusadang ito to educate everybody, no? To educate every Filipino para matuto sa ganito. Alam ba natin na ganito ang ginagawa ng mga bangko sa atin? Okay? Pumapasok tayo sa bangko, all right? Open the door ng guard. Good morning, sir. Good morning, ma'am. All right? So, punta ka sa desk ngayon ng manager mo or ng manager ng bangko. Right? Good morning, sir or ma'am. Kape po. Okay, sige, kape, chai, whatever. So, ano po bang sadya po natin, sir, ma'am? Ganito, maglalagay ako ng 100,000, no? 100,000 sa bangko mo. Okay. Say, for example, time deposit. There are banks na magbibigay ng 4% sa kanilang mga time deposit accounts, no? Okay. Bigay mo yung 100,000 mo, time deposit. Tuwang-tuwa ngayon si bank manager. Thank you very much for coming, sir. It's a pleasure. All right. Bigyan mo ng payong si sir. May souvenir ka pang payong, tuwang-tuwa ka. All right. Ang age mo that time was 29 years old. Okay. Now, paglabas mo pa lang ng bangko, ang pera mo, wala na, lumipad na. Ini-invest na ngayon ni bangko at dito sa mga investment vehicles na nagbibigay ng 12% interest. Ikaw, binibigyan ka niya ng 4% interest sa yung time deposit. Now, see the difference. 29 ka, kukunin mo yung pera mo, pag retiro mo, 65 years old ka. Alright, 65 years old ka na. Binigyan ka na ngayon ni bangko ng 400,000. Naku, tuwang-tuwa ka pa, lumulundag ka pa. Kasi yung 100,000 mo, nagiging 400,000. Uy, na-triple ang pera mo. O na-quadruple ang pera mo, di ba? At the age of 65. Pero, you did not know, hindi mo alam, na ang kita pala ng pera mo is 6.4 million nung ininvest ng bangko doon sa mga investment vehicles that offers 12%. So magkano binigay sa iyo? Barya lang, 400,000. Sa kanila, 6 million. You see the difference now? So that's how banking institutions thrive, how they work, how they live, right? So ngayon, alam na natin 'yan. Magsisave pa ba tayo? Magpapagrow pa ba tayo ng pera sa ating sa mga bangko? Pag-isipan natin. Now, tinatanong ninyo, pwede ba kaming pumasok dyan sa 12% para hindi na kami pupunta dyan sa mga bangko na yan? Ano ba ang 12% na yan? Of course, pwede tayo. Ano ba ang 12%? Yan po ang ating
mutual fund. Okay. Ano bang sikreto ng Rule of 72? Bakit ganun na lumalaki po ang ating pera? Because of tinatawag nating the magic of compound interest. No? Magic of compound interest. May mga simple interest at meron din namang compound interest. So ano ba ang compound interest? Ang compound interest lang naman is yung pag tumutubo ang pera mo, kasama ng tubo ng pera mo is yun ang magiging next na puhunan mo. Okay? So whatever your money earns as interest is ito na yung magiging new capital mo in the succeeding months or succeeding years. So kaya siya magko-compound kasi hindi siya simple interest. Ang simple interest is 100,000 ang pera mo ngayon, paputubuan ngayong taon. Next year, ang tubo ng pera mo hindi isasama sa capital mo. So next year, 100,000 pa rin ang papatubuan. The following year, 100,000 pa rin. Bagkus dito sa compound interest is lumalaki yung puhunan, lumalaki yung capital mo. Kasi yung na-earn mo the previous years or the previous months is idagdag dito. So that's what we meant by compound interest. And that's how mutual fund works. The magic of compound interest. Sabi nga ni Albert Einstein, those who knows the power of compound interest will earn it. Those who don't will pay for it. All right? So, did you know you can actually be a multimillionaire if you invest 33 pesos a day? 33 pesos a day or 1,000 a month for 30 years. All right? Because pag sinasabi kasi nating power or magic of compound interest, for it to be effective, dapat it should be long-term. In the investing world, or pag tayo nag-invest, we should consider time. Because there are only two essentials in investing. You should have the money, you should have time, of course, is a prime consideration. Okay? So, magiging 3.5 million pala yung barya-barya natin. 33 pesos a day. Magkano lang sa real yan? 2.5 real. 1.5 real? Let's say 2 reals. Winawalis nga lang natin yung mga tagwa 1 real dyan, di ba? Winawalis lang ng iba. 1 real. Pero, pag in-invest pala natin siya sa loob ng mahabang panahon, using the power or the magic of compound interest, for 30 years, maging 3.5 million siya. Isip-isip na rin tayo pagkatapos nito. Mga barya po natin. Okay? So, pakita natin sa inyo ang different scenarios, no, if we are going to invest. Okay? So, of course, there are also risks when we are going to invest. No? Just like any other businesses, ang pagpasok sa mga stock market or mutual fund investments is may kasama ding mga risk. But how are we going to offset those kind of risks? Of course, using this tinatawag nating money cost averaging. So ano ba ang money cost averaging? Now, let's do some math according to the slide. Mr. A has 100 pesos. Now, 100 pesos per month to invest. In the three scenarios, which one ends up doing better? So, si Mr. A dito is mag-invest siya ng 100 pesos capital every month sa loob ng 6 na buwan. Alright? So, each month, 100 pesos. And how many months? For 6 months. Okay? Now, let's take note that building wealth requires a lot of discipline and time. This is not a get-rich-quick scheme. Wala po, masasaktan na po ang masasaktan, pero sorry po. Okay? Yung mga na-scam po sa mga kapa, doon sa mga regen, sa mga broilers na yan, sa mga biik, sa mga sisiw na yan. Ano nangyari? Because they want get rich quick na mga scheme. Gusto nila, yayaman agad sila.
Di po ba? But that is not the right way to grow your money. If you have the proper financial education, you will not go that route. Hindi ka talagang mapariwara sa ganung mga klaseng investment schemes, mga Ponzi schemes na yan, di po ba? So kaya nga tayo nag-aaral dito sa IMG para tayo maging aware. Okay, so moving on. Proceed tayo. Again, may tatlong scenarios po tayo. Okay? First scenario. So, mga price per share, for example, bibili tayo kay Jollibee, no? Si Jollibee, ang sarap ng spaghetti, no? Sarap ng kanyang Chicken Joy. So, mag-invest tayo kay Jollibee. Ang prices po niya is, narito ang mga prices, 0 to 4 hanggang 22 pesos. And then we're going to invest for 6 months. So, month 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alright. Now, first month, magkano ba ang presyuhan ng shares or stocks ni Jollibee? Makikita po natin dyan, 10 pesos, di ba? 10 pesos, so 10. Nandyan yung dot ng ating graph. So meaning, sa 100 pesos mo na ini-invest, magkanong stocks ang mabibili mo sa tag-GES? O simple math again, 100 divided by 10, o di siyempre, 10 stocks ang mabibili mo. Di po ba? Oops. So 10 stocks ang mabibili natin sa 100 pesos natin na tag-GES ang kanyang price. Sa pangalawang month, second month, tumubo yung presyo ni Jollibee. This time, naging 12 na siya. So pag 12 na siya, of course, kasi nagmahal na siya, so bababa din ang number of shares na ma-purchase mo. So this time around, 33 na lang. The following month, 14 pesos na yung price niya. So, of course, bababa ang number of shares na mabibili natin, 17, 14. Next month, naging 16 siya. So ito na lang yung shares mo na nabibili. And then 5.56 na on the 5th month. And then on the 6th month, dahil 20 pesos na ang kanyang presyo, 5 stocks na lang nabibili mo on the last month. Ngayon, kumikita ba tayo sa ganitong kalakaran ng market? Meaning, uptrend. Uptrend po ang ating market. Bullish kung tinatawag. So, kumikita ba? So, ganito. Pag-compute ng kitaan natin dito, no? So, total shares, 42.28. So, tinototal lang natin lahat ng mga nabibili mong shares, no? So, it totals to 42.28. Magkano ang last price niya? Ang last price ni Jollibee is 20, oh. Last price niya is 20. So, multiply mo yan by 20. So, the total value is 845. 845. Yeah. 845. And then, your puhunan is 600 pesos. So, i-deduct natin yung 600 pesos doon sa total value na 845. O di, your gain after 6 months is 245. It is 41% over 6 months or 6.8% per month. So, that's our scenario number 1. If our market is uptrend. What about this scenario? So, this scenario, ang ating pong market is just sideways or tinatawag natin consolidating, no? So, same. Mag-invest tayo ng 100 pesos per month, no? Sa loob ng 6 na buwan. So first month, 10 ang presyo ni Jollibee. Of course, 10 din mabibili ng 100 pesos natin. The following month, bumaba ang presyo ni Jollibee. Tingnan natin magkano na, mga 7 pesos, oh. Between 8 and 6, so 7 pesos. So, sa 100 pesos, mabibili mo dyan is 14.29. So of course, dumarami na. Or marami ka nang mabibiling shares kasi bumaba ang presyo ni Jollibee. No, sa third month, bumaba ulit siya ng 5. So ang 100 mo, 20 piraso na. 20 shares na ang mabibili mo. And then bumalik siya sa 6 in the fourth month. Ang mabibili mo dyan, 16.67 shares. Sa following month, 5th, 14.29. And last, bumalik siya sa pagiging 10 pesos niya. So, last month, balik sa 10 ang bibili mong total shares. Kita ba tayo if ganito ang kalakalan ng market po natin? Of course, tingnan natin. So total all na nabili mo, 85.25.
ang last share is 10 pesos, no? Last share, 10 pesos. So 852 is your total value, and then your total contribution or yung na-invest mo is 600 pesos. Gain after 6 months, 252.5 pesos or 42% over 6 months or 7% per month. So kumikita pa rin. Di po ba? Last scenario. Last scenario natin, ang ating pong market is downtrend. Although bumawi siya sa bandang huli pero not enough. So downtrend siya. So first month, 10 pa rin ang mabibili mo sa 100 pesos mo. Second month, bumaba siya sa 4 pesos. So napakarami na ang mabibili mo. 25 shares na. And then third month, nagiging dose na lang, pesos. Yung 100 pesos mo is now, nakabili ka na ng 50 shares. Alright? Sa fourth month, lalo pang bumaba. Naging 100 pieces o 100 shares na kasi naging piso na lang siya. 100 na shares of stocks ang mabibili mo sa 100 pesos mo, of course. Bumalik siya sa dos, so naging 50 shares and then naging 4, 22. So, if this or in this scenario, kumita ba tayo? Yan. Total shares, 257.22. Ang last price is 450. Alright, so 450 pala ito. So 450 our last price, total value, 1,157.49. Less your puhunan of 600 pesos. Ang labas, 557.49. And then, it is 92.9% over 6 months or 15.5% per month. Alright, paano ba siya nangyaring ganyan? Because of the peso cost averaging. Ang concept ng peso cost averaging is whatever the prices of the stocks, whether it's up or down, but most preferably we buy if it is low, no? So, bili lang tayo ng bili. Bili. Alright? Peso cost averaging. Pag ina-average po natin siya, ganito po yung kinalabasan po ng ating investment. Alright? So, moving on po tayo, mga sirs and mga moms, no? Right. Uusapan na natin ngayon si mutual funds, no? So the basics and the concepts of mutual funds. All right. Ano ba si mutual fund? All right. So let's define mutual fund. Mutual fund is a type of financial vehicle made up of a pool of money collected from many investors to invest in securities like stocks, bonds, money market instruments, and other assets. Mutual funds are operated by professional fund managers, take note, no? Who allocate the fund's assets and attempt to produce capital gains or income for the fund's investors. Okay. So si mutual fund pala is a pool of money. So kinukolekta yung mga pera ng mga investors and then pahahawakan kay fund manager. Again po, sa ating pong definition of terms kanina, mutual fund is a form of indirect investment because nandyan po si fund manager. Si fund manager is our middleman who handles our money and siya yung experts dyan. They are the experts in handling our money and investing them to the right investment vehicles based on your investment goals and investing appetites or mga risk tolerance po ninyo. So doon po niya ilalagay yung mga pera po natin, no? Depende po sa goal ninyo. Okay, so that is the mutual fund. More on mutual fund. Nasabi niya si mutual fund is the solutions, no, for a new industry. Mutual fund is ownership. Right, it is ownership because you own a stock or you own a part, no? You own a share, meaning you will become a part owner of the company's asset. Okay? It is ownership. Of course, kung meron kang hawak na stock, that represents ownership. Number of shares. Then, it should be long-term. Okay? Yan. Again, kilala po natin ang mga kampaning nasa harapan po ninyo. Di po ba? Nandiyan na po si Jollibee, nandiyan na po si PLDT,
si Max, 7-Eleven, Abuitis, Robinson, Philippine Airlines, Meralco, and so on and so forth. Napakarami po nila. Again, there are almost 300 publicly traded companies in the Philippine Stock Exchange. Okay? Kasama ng mga blue chips companies dyan. So, gusto ba natin na makipag-partner sa mga company ito? No? Saan niyo ba gusto makipag-partner o makipag-sosyo? Doon ba sa kaibigan ninyo? Doon ba sa kapitbahay ninyo? Sasabihin niya ngayon na, pre, tayo ng bakery, no? Tayo ng bakery. Kasi ikay nasa Saudi, ikaw lang magpa-fund, okay? Capital sa iyo, ako magpapatakbo dito sa bakery po natin, no? Ayun. So ikaw naman nag-invest, ikaw naman yung nagbigay ng puhunan doon sa bakery, pagkatapos lang ng ilang buwan, wala na pala ang bakery mo. Kahit isang pandesal, hindi mo man lang natikman, no? Kasi nga, nakipagsosyo ka doon sa kaibigan o sa kapitbahay mo. Hindi mo nga alam kung ano ang expertise niya. Di po ba? O saan ba tayo pwede makipag-partner? Doon ba sa ating mga kaibigan, sa ating kapitbahay? O dito tayo makipag-partner kay Henry C. sa SM? Sinong mas expert or sinong mas malaki? Yung panaderya ng kapitbahay mo o si SM? O sinong mas malaki? Si Jollibee ba o yung kapitbahay natin? No? Sinong mas malaki? Si San Miguel ba? O yung kaibigan natin? Oh, di po ba? So, gusto ba nating malaman? Gusto ba natin ito? Of course, kung ako ang tatanungin, gusto ko. Di po ba? So, ito lang maglaro ang mutual fund. Ito yung flow niya. Alright? So, yan. Asa na ba? Yan. So, investors pull their money and then ibibigay nila kay fund manager. Diba yung sinasabi natin kanina, yung fund or mutual fund, ipupull yung money ng mga investors at ibibigay kay fund manager. Yan, no? Bakit ba ipupull yung money? Alright? Kasi, pag nakapull yung money, for example, ako may 1,000, si Tito Joey may 1,000, si Ma'am Tess naman is merong 1,000. So meaning, meron tayong 3,000 pesos, no? Kasi tatlong 1,000 eh. Now, this 3,000 has more buying power compared to the 1,000 that you have. That is why i-collect yung pera nating lahat para mabuo siya, malaki yung buying power niya, maraming mga stocks or maraming mga bonds ang mabibili ni fund manager. That's the idea behind why we're going to pull the money of the investors. Alright, anong gagawin ni fund manager? Of course, invest niya dito sa mga securities, mga company ito sa loob. Dito ipag-i-invest ni fund manager. Okay? And then, after that, mag-generate siya ng return. Okay? So, babalik na ngayon kung ano mang kinikita doon sa mga investors. So that's how simple is the mutual fund flow. From the investor going to the fund manager will invest in the securities. Alright? Pag mag-generate ng returns, ibabalik na dyan sa mga investors. So, that's it. Alright? The mutual fund cycle or flow. Sa Pilipinas naman, pag pinag-uusapan natin ng mga mutual fund companies, these are the top mutual fund companies in the Philippines, no? Nandyan si Philiquity, nandyan si Atram, nandyan si Philam Asset Management, si Sun Life nandyan, si Soldivo Funds nandyan, si FAMI or si First Metro Asset Management Incorporated from Metro Bank is nandyan na sa top mutual fund companies in the Philippines. Okay? Gaano ba katatag or gaano ba ka-reliable itong mga mutual fund na yan? Anong agad? Hindi ba tayo malugi or hindi ba tayo ma-scam dyan sa mga mutual funds na yan? O itanungin na lang natin si SSS, no? Kasi si SSS is nag-invest lang naman ng 2 billion pesos dito kay Philiquity.
no? In-invest ni SSS. Ang ating mga contributions dyan kay PhilEquity, 2 billion pesos. Dito naman kay Atram, 1 billion ang inilaan niya dyan sa mutual fund. So dito pala, pinapatubo ni SSS. Hindi lang si SSS, nandyan pa si PhilHealth at si Pag-ibig. Nandyan nila pinapatubo ang ating mga pera. Para sa panahon na tayo'y magre-retire na, tayo senior citizen na, eh di may pension tayong makukuha. Kasi tumutubo yung pera natin sa loob ng mahabang panahon. Long-term investment. Kaya, tanongin niyo ngayon, okay ba ang mutual fund? Abay, napaka-okay pala kasi nandyan. Nagtitiwala nga ang SSS. Okay? Right. So how mutual fund is computed? No? Paano ba kinocompute itong mutual fund na ito? Ano bang klaseng hayop ito? No? Paano ba tayo magkapera sa mutual fund na yan? Alamin muna natin. Ano? So, what is net asset value per share? So, tinatawag nating NAVPS. Kasi, ang NAVPS, ito yung presyohan, no? ni mutual fund. Net asset value per share is an expression for net asset value that represents the value per share of a mutual fund. Alright? So kung may isang share ka kay mutual fund na yan, so siya yung NAVPS mo. Net asset value per share. It represents the value per share. No? So represents the value per share of a mutual fund. Si NAVPS. All right. So, what is net asset value or NAV? The net asset value or NAV represents the net value of an entity and is calculated as the total value of entity's assets minus the total value of its liabilities. That is net asset value. So, paano siya kinocompute? It's already computed within the company's financial sila nang bahala sa pag-compute doon kasi the computation is the total value of the entity's assets minus the total value of its liabilities. Okay? So sila na mismo compute niyan ang mutual fund company na yan sa NAV na yan. Alright? So how to calculate your net asset value per share? So your net asset value per share is calculated by dividing the net asset value or the NAV by the number of shares outstanding. So yan, your net asset value per share which is or represents the value per share of a mutual fund is NAV. Yan, NAV. Ito yung NAV. Paano kinocompute ang NAV? Assets or total assets minus total value of its liabilities. No? So NAV divided by shares outstanding. So magkano or ilan man yung shares outstanding mo, divide doon sa NAV natin, yun yung magiging NAVPS ng mutual fund mo na ini-invest. Okay? So siguro medyo vague pa ang usapang ito or ang mga terminologies na ito, but then again, park your questions. We will answer that later. Okay. So, ito, ipapakita ko lang sa iyo. Nung ako'y mag-invest kay PhilEquity, okay? Okay, pinadala ako ng statement of account ni PhilEquity. Last October 1 ito, ang aking opening balance 52 shares ako. Merong NAVPS, net asset value per share is 38.63.46. So, ang pera ko is 2,000 that time. Ito yung opening account ko kay PhilEquity. No? So, at NAVPS of 38.6346, nakabili ako ng 52 shares. So, 52 shares, 2,000. Net asset value nung October 28. Nag-open ako October 21. No, October 28, yung net asset value per share niya is nag-increase. From 38.63, nagiging 38.81. So yung market value ko is 2,018.22. So yung 2,000 pesos ko is tumubo ng 18 pesos. No? 2,018.22 kay PhilEquity. So unrealized gain or loss ko dyan is 18.22. No? Equivalent to 91 or 0.91%. So si 18.22 is my unrealized gain or loss. Tinatawag din natin siyang paper gain or paper loss. So paper pa lang kasi hindi mo pa siya
in cash, hindi mo pa siya nire-redeem. So nandyan lang siya sa account natin. So that's why it's called paper gain, paper loss. Okay? So that's my full liquidity account. Also, I open Atram, no? Atram mutual fund. So my initial investment for this one was 1,000. And then yung market value niya is naging 1,023 na. Unrealized gain ko is 9.24. Dito sa baba, kung titingnan natin mabuti, kung nakikita niyo sa mga screen niyo, medyo maliit po, no? So ang last NAV, net asset value niya is 1.93. So ang current unit ko is 530, ang nabibili ko sa amount ko na 1,000, and then yung market value niya is 1,023.35. So investment cost ko dito now is 1,014. Sinasabi ko kanina is 1,000 lang. Bakit may 14? Kasi po, nagbibigay po sila ng dividendo. Nagbibigay po sila ng dividend. So sa 1,000 pesos ko, binigyan ako ng 14 pesos na dividend. So ang naging puhunan ko ngayon, 1,014 na. And currently, actually hindi siya current, ito pa yung previous data, 1,023 ang pera ko dyan sa investment na yan, kay Atram Corporate Bond Fund. Alright? So, moving on. Alright, advantages of investing in mutual funds. Ano ba ang mga advantages? Bakit tayo mag-invest kay mutual funds? Alright? First, low initial investment. Ito, dati-rati, ang mga mayayaman lang ang pwedeng mag-invest kay mutual fund. No? Kasi it requires around 100,000 for you to be able to invest in mutual fund. Pero ngayon, pinadali na ng mga mutual fund companies, low initial investment. It takes only 1,000 to start in mutual fund investing. After that, you can invest 500 pesos every month or every other month, or as often as you can, or as often as you want. Okay? Low initial investment. Dati mayayaman lang, 100,000 ang pwedeng pang-invest sa mutual fund. So ngayon, pwede na pala lahat mag-invest. So pwede na pala lahat yumaman. Kasi wala na tayong excuse na hindi mag-invest sa mutual fund. Kasi 1,000 na lang, pwede ka nang mag-start sa investment mo sa mutual fund. And you can add 500 every month. That's the minimum. O nasa sa iyo magkano ang bakanting pera mo. Okay? Low initial investment. Next. Diversification. Ano ba ang diversification? Now, mutual funds allow small investors to take advantage of investment opportunities with a bigger interest and enable them to buy more types of unit of investment instead of being limited to only one or few. Ito na yung sinasabi po natin kanina, no? If you are into direct investment, kung direct investor ka, meaning you are the one who will buy and share doon sa stock market. So, yung for example, yung 1,000 pesos mo, 1,000 pesos mo, siguro, isang company lang, o hindi siguro, isang company lang talaga ang mabibilihan mo dyan sa 1,000. No? Pwedeng isang company lang talaga yan. Pero dito sa mutual fund, because one of its advantages is diversification, and because our money is being pulled by our fund manager, pwede. Sa 1,000 pesos mo, it already consists of 15 companies. So, pwedeng 15 companies na ang paglalagyan ng pera ng mga mutual fund managers. Right? So, pwedeng bibili siya doon kay Jollibee, pwede siyang bibili dito kay Abuites, pwede siyang bibili doon kay San Miguel. So, diversification. What does it entail if we say about diversification? Of course, sinasabi nila na do not put your eggs in one basket. Dapat hindi lahat ng mga itlog po natin ilalagay natin sa isang basket lang. Bakit? Kasi pag yung puhunan mo is nakalagay lang sa isang company, pag nalugi ang company yan, ilugi lahat ang investment mo. But if you are into diversification, for example, 15 or 10 companies for example, hindi naman siguro sabay-sabay na babagsak ang 10 companies na yan or ang 15 companies na yan. So if one company or two companies is down, other companies are up.
And that makes it na ma-offset yung for example, yung losses natin because of diversification. So, maliwanag ba ang diversification? Ano bang advantage niya? Alright? So, marami ka nang mabibili sa 1,000 mo. Yan. And then, diversified na siya in different investment vehicle na pwedeng puntahan ni mutual fund manager. Next, convenience and cost efficiency. Mutual funds takes the stress away from small investors who want to invest in the financial markets. This is because mutual funds are handled by competent and professional fund managers who choose the right investment for them. Convenience, di po ba? Kasi, pinahawak mo sa mga experts. Bakit siya convenient? Kasi pag ikay nag-direct investment, nakamonitor ka doon, buong maghapon, doon sa stock market. Kailan ba siya bababa ang presyo ng stock na ito? Kailan ba siya tataas para maibenta ko? Yan. Every millisecond, the movement of the market keeps on changing. So, taas baba, taas baba, taas baba yung ang galaw talaga ng stock market. Pag ikay stock trader, buong hapon ka nakatutok doon sa monitor or sa stock trading hours, no? So, depends on you. But mutual fund offers you convenience. Kasi bibigyan mo lang yung pera mo. O di, wait na lang tayo ng returns po natin, no? And also, it is cost efficient. Bakit? Kasi nga, sa liit na halaga na ating pera, pwede pala nating ma-invest sa mutual fund. So that's convenience and cost efficiency. All right? Principle of compounding at work. So sinasabi po natin kanina, di po ba, kung ano ang compounding or the magic of compound interest. Di po ba? So, ito na yun. The earnings of a mutual fund grow more when the value of the securities it owns increases. Compounding automatically takes place while the investment remain in the mutual fund. So for this principle to work, we need to have our money remains in the what? In the investment. So hindi yung after 1 year, tumubo yung pera mo, yung tubo kukunin mo. I-redeem mo yung tubo, o di yung puhunan mo, o di yun pa rin yung puhunan mo. So compounding will not work on that scenario. So dapat yung tubo ng mutual fund mo is i-maintain mo lang yan dyan. Huwag mo munang i-redeem. Para the following year or succeeding years, yung puhunan mo, yung tubo ng puhunan mo is ito na yung patutubuan the succeeding years. That's how compounding interest work. That's the principle of compounding. Okay? So, ano pa ba? Oh, liquid investment. This means you can get your cash easily if you need it. Anytime, you can withdraw. Anytime, you can redeem your money. All right? Oh, I need my money right now. Okay, go ahead and we can redeem it. Mutual fund shares can be sold and collected within 7 days at the prevailing NAVPS. So magkano man ang presyuhan or last na presyuhan, which is called NAVPS sa mutual funds, yun yung ikukwenta kung magre-redeem ka. All right? That's liquid investment. No more tax and additional charges. Mutual funds invest in stocks and securities that are already subject to final withholding tax. Therefore, investors in mutual funds are no longer subject to tax. So wala na tayong final tax dyan. If you're going to redeem whatever paper gain that you have, ito na yung maging actual na i-redeem mo talaga. No? No more tax, no more additional charges. That's your mutual fund. And of course, it is regulated by the Securities and Exchange Commission. Alright? SEC na tawag natin. So hindi lang siya basta-basta dyan sa tabi-tabi lang, no? Katulad ng mga kapa na yan, katulad ng mga region na yan. Okay. Siya po'y legal investment. See, mutual fund. So those are the advantages if you're going to invest in mutual funds. Alright. Moving on. What are the types of mutual fund? This time around, we're going to identify ano-ano ba ang mga uri ng mga mutual fund. Alright. First up, money market funds or tinatawag din nating fixed income funds. Alright? Mahaba-habang basahan po ito, no? So these are low risk and can earn somewhere 1 to 4% per year, no? When you invest here, your money will be put in time deposits and other similar products, no? So
para sa mga siguro yung mga investment horizons nila or mga short-term investors sa mutual fund, pwede sigurong ito ang kukunin nila, no? But then, yung interest rate niya is ranging from 1% to 4%, no? For example, as of this writing, sinasabi, the interest rate of a time deposit account in Indonesia is 6.50% per annum. Now, the mutual fund company can place your money there and in other countries with good interest rate. So, pwede palang ilalagay yung pera natin sa ibang bansa, no? Kung may malaki silang mga interest rate doon, so ilalagay yung investment natin sa mutual fund, pwede yan, alright? So, money market mutual funds are generally a safer investment, but with a lower potential return than other types of mutual funds. It's good for people with a short-term investment horizon. So, kung ang investment horizon mo is mga 1 to 3 years lang, no? For example, matanda na tayo, so wala na tayong masyadong mahabang panahon na maghihintay, pwede na tayo dito sa money market fund or fixed income funds, no? So, that's the first type. Second type of mutual fund, bond funds. These are also low risk, earns similar as a money market fund. So pareho lang sila ng interest rate ng money market fund. When you invest here, your money will be put in government bonds, investment grade corporate bonds, and high yield corporate bonds. So pag tayo nag-invest dito sa bond funds, pinapautang ang pera natin sa government. Government will issue bonds and then bibili natin yung bonds. So lender tayo ng government. Ang isang advantage ito is government. So meaning fixed, safe yung interest rate na ibibigay po pabalik sa iyo. Okay? Again po, bakit po nangangailangan ng pera ang government? Kasi po maraming mga projects yung mga government, mga skyways, mga bridges, mga roads. That is why they enter into bonds. So bibili tayo ng bonds, pwede ilagay doon ni money or ni mutual fund manager yung pera natin. Or mga corporate bonds and high yield corporate bonds. All right? Bond funds are also in the safer side of the spectrum, no? But likewise, has lower potential return when compared to other mutual funds. It's recommended for people with a short term to medium term, no? So mga 1 to 5 years siguro pwede tayong mag-bond funds. Okay. Moving on, equity funds. What are equity funds? Now, these are high risk and can earn around 8% or higher per year over a long term. Take note of the word long term, right? This means there will be years when you won't earn much. Sometimes it will even be negative, but there will also be times when the yield is much higher, well up into double digits within a year. No? When you invest here, your money will be put in the Philippine stock market. So ito na yun, no? If you invest in equity funds, your fund or your money will be put in the Philippine stock market. Kaya diniscuss natin yung Philippine stock market kanina, which explains the volatility of the equity fund's potential return per annum. No? Depending on the mutual fund manager, these funds can specialize in growth stocks, dividend stocks, value stocks, large cap stocks, mid cap, small cap, or any combination of this. No? So these are stock market terminologies. No? Large or market capitalization. No? So equity funds are the riskiest type of mutual funds, but it also has the highest potential. So ito yung pinaka-risko sa lahat ng mga mutual fund, itong equity fund. Pero, yan din yung may pinaka-highest na reward. Okay? So, kung maganda ang takbo ng Philippine stock market, dahil dito naka-invest yung mutual fund mo, hindi maganda ang takbo ng mutual fund mo. Alright? Next. Balance fund. Ano ba ang balance fund? The balance fund is somewhere in between, which carry moderate risks and can earn around 4 to 8% per year on average. No? This type of mutual fund invests in both the money market and stock market. So dito sa balance, from the word balance, hinahati, or not necessarily 50-50, it could be 40-60, 60-40. In-invest niya doon sa money market, whatever a certain percentage, and then the other percentage is in-invest sa stock market. Kaya balance fund, no? Stock market, money market, so balance fund. Nasa gitna po siya, no?
That's the reason why it is moderate. So moderate risk lang siya. Usually half of the fund is in time deposits and bonds, no? While half is invested in the stock market. But it's not always an even 50-50. Balanced funds tend to have more risk than money market funds, but less risk than equity funds. And it's good to invest here if you're a medium-term investor, which is but not strictly around 3 to 5 years. All right? That's the balanced funds. Ano pa ba? Meron pa, index funds. Ito. Kanina napag-usapan po natin ano-ano ang mga index companies sa Philippine Stock Exchange. Di po ba? There are 30 of them, no? 30. So in short, index funds type of mutual fund is ini-invest doon sa top 30 companies. Tinatawag natin mga blue chip companies in the Philippines. So, dito in-invest ni mutual fund manager ang ating pera if we intend to get index funds. The risk of index funds is also high but not as much as equity fund. This type of mutual fund also invests in stock market but only in the companies included in a particular index. So sa index lang. For example, the Philippine Stock Exchange Composite Index is composed of 30 biggest public companies in the Philippines. An index fund that tracks the PSAI will only buy from companies included in that list. All right? So, simply put, index funds, in-invest natin doon sa mga top 30 companies sa stock market, Philippine stock market. All right? Mutual fund performance. Ito, this is just a flash. Ipa-flash lang natin sa ating monitor, no? Ano ba ang mga performances ng different mutual funds sa ating bansa noong year 2019? All right. Top money market fund, mutual fund. Sino bang mga companies ang top dito sa market sa money market fund? So, nandiyan si PhilAm, si ALFM, si Sun Life, no? PhilAm Managed Income Fund, and nandyan po yung mga return of investment nila. So, tatlo lang. Top money market fund. Bond fund. Mga bond fund naman, nandyan si PhilAm, 11.54, si Sun Life, Soldivo Soldivo Fund, PhilEquity, FAMI, Coco Life, and so on and so forth. No? So those are the top bond fund mutual funds in the Philippines year 2019. Equities mutual fund. Yung mga top equities mutual fund, si Coco Life number 1, no? Sun Life, FAMI, PhilAm, magkasunod, and their corresponding return of investments. All right. Balance fund. Ang mga top balance fund mutual funds, nandiyan pa rin si PhilAm, Sun Life, FAMI, and so on and so forth. All right. Top balance fund. Top equity index funds. Sino ba ang mga performer dyan sa equity index? Nag-invest sa top 30 companies in the Philippines. So nandiyan si FAMI, si PhilEquity, LFM, Sun Life, PhilAm, FAMI, so on, no? And their corresponding return of interest. Or, summarize the top Philippine mutual fund, regardless, no, of what type of mutual funds. Sila na po yun. PhilAm, ang type niya is bond. Sun Life, Soldivo, bond fund, PhilEquity, peso bond fund. So, usually, mga top performing Philippine mutual funds are mga bond funds ang type, no? Nandiyan naman si balance fund, nandiyan din si money market, kay PhilAm. So, top Philippine mutual funds. All right, so we're almost done here. Next. Ito. Pakita ko lang sa inyo. Nasa piso-piso, all right? Sa pisong pinaghirapan po natin, pwede pala tayong yumaman. Paano ba? When a spender, become a saver, and start investing at 12%. No? Ika'y gastador na nakikinig ngayon. Kung ika'y laging nagwawaldas sa pinaghirapang pera mo, uuwi ka talagang luhaan sa Pilipinas. Magre-retire ka na zero. Okay? So dito, sa piso-piso lang na pagsisave mo
And if you're going to invest that at 12% per annum, ito yung mangyayari sa'yo, no? Kung spender ka, yan, soda, 20 pesos per can, coffee, kung mahilig ka mag-Starbucks, 140 ang pinakamababa. Mahilig ka kumain sa labas, 1,000, no? Lunch sa office, mahilig ka sa opisina magla-lunch doon, mga branded na t-shirt, ang lagi mong suot-suot, 3,500, spender mentality. Okay? Kung ikaw na may saver, no, kung natuto ka ng financial education at alam mo ang financial planning at ang solid financial foundation, magiging saver ka, ito yung kalabasan. O magtubig-tubig ka na lang muna. No, healthy pa, hindi ka pa magiging diabetic, o di, zero ang gastos mo. O, zero. Mag 3-in-1 coffee ka na lang instead of Starbucks. 3-in-1 coffee, 10 per cup lang, oh. Kumain ka sa bahay, 200 lang. Magbaon ka, 50 lang. Magsuot ka ng mga divisoria, no? Mga divisoria na t-shirt, ayos lang 'yan. No brand shirt, no? Mga baklaran, tatak lang ang pagkakaiba niyan. So 300 pesos ang masisave mo. And then monthly savings mo. Sa soda, 600. Sa coffee, 2,600. Sa dine, kumakain ka lang sa bahay, nakasave ka ng 3,200. 2,000 sa lunch sa office. Dito sa branded na t-shirt, 3,200 per month. Now, if you are going to invest those savings, those piso-piso lang, after 15 years, ano nang mangyari sa pera mo? Sa soda mo lang, may 300,000 ka after 15 years. After 35 years, 3.5 million. Coffee, 1.3 million. After 35 years, 15.1 million. No? Dime, 1.6, 18.6 after 35. Lunch, 1.1 sa 15 years. After 35, 11.6. Branded shirt, 1.6 million after 15 years. Then, after 35 years, 18.6 million. Naku naman, total, 5.9 million after 15 years. After 35 years, 67.4 million. Kita nyo na? If you are a spender right now, be a saver and learn to invest. If you're going to invest that at 12% per annum, yan ang kalabasan ng pera mo. Oh, wala pa dyan yung pagsisigarilyo natin. Wala pa yung pag-iinom natin. Beer, wala pa dyan. Kung idagdag pa natin ang mga yon, o magkano ang masasave natin, no? Tanong ko sa inyo, do you want to have 67.4 million? Abay, oo naman. Sino ba hindi gusto ng 67.4 million? Oh, ang tanong lang, we have to start saving. Alright? So, dito sa IMG, no? How do we do it? How we do it with IMG? Paano ba tayo papasok sa mutual fund dito kay IMG? Alright? So, hima-himayin lang natin, no? Yan. If you are an IMG member, you invest at 0% entry fee. So, sa lahat ng mga company yan na nakikita niyo, actually, portion lamang ng mga companies in the Philippine Stock Exchange, pwede tayong mag-invest dyan. Wala na po tayong babayarang entry fee. Yan. Zero load forever. All funds sold by Ramper Financials. Exclusive for IMG members only. If you are an IMG member, forever na. Sabi nila, walang forever. Pero dito sa IMG, zero load forever tayo if we are going to invest in the mutual fund na hawak ni Ramper Financials. Saan ka pa? Alright. How do we start our mutual fund journey, no? If you are going to be an IMG member or kung sino pa bang hindi pa members ng mga IMG, if you are a new member starting January 1, no, kung January 1 tayo nagpa-member and moving forward, your membership fee
is kukunan na agad natin yan ng 1,000. Ilalagay agad natin yan sa mutual fund para makapagsimula na agad kayo sa inyong mutual fund journey. So whatever is the membership fee, kung saang country ka man magpa-member, automatically 1,000 pesos is ilalaan na agad doon sa mutual fund mo. Kay Soldivo Mutual Fund. Soldivo ang paglalaanan ni IMG. Alright? Para no hassle. Hassle-free, makapag-start up ka na ng iyong mutual fund. Alright. If you are an IMG member, this is your portal. No? Ito yung makikita mo sa portal mo. And then, narito yung Soldivo funds mo. No? IMG, Soldivo funds. Dito po ilalagay ang 1,000 pesos mo, nakasama doon sa membership fee, ilalaan agad ang 1,000 dyan para you can start right away kung maging member ka na IMG. And then, you're just going to top it up. Mag-top up lang tayo every month, 500 or 1,000 or kailan ka gustong mag-top up. No? Not necessarily every month kung may bakante ka. Pero we advise you do it consistently para the power of compounding interest will play. So that's in IMG portal, no? Automatic nandiyan na yung 1,000 mo kay Soldivo funds. You can also go through Rampber Financials. Si Rampber is one of our tie-up company. Siya yung nagbo-broker ng mga top mutual fund companies in the Philippines. And si Rampber is also our partner. Okay? So kung partner natin si Rampber, o di lahat ng mga mutual funds na ino-offer niya, forever, zero load po tayo. No? Kasi po, mayroon po mga entry fee pag hindi po tayo member ni IMG. Around 1 to 3% siguro. So kung 1,000 pesos ang inilaan mo kay mutual fund, kukunan ng 1 to 3% yan ng mga ibang companies. No? Whereas if you are an IMG member, neto na ang 1,000 mo. Yun talaga, net 1,000. Alright? So, through Rampber Financials, papakita ko lang sa inyo in a snapshot. Yan. If you're going to go to the Rampber website, yan yung makikita natin, no? And then, if you're going to scroll down doon sa web page ng Rampber Financials, may mga options po dyan na subscribe, investment projections, know your risk profile, invest online, forms and guidelines, inquiries, and FAQs. Bago po tayo kasi mag-invest, merong mga risk profile tayong i-fill up, no? Okay, so nandyan, ano bang mga type of risk ka? Ano ka ba? Conservative, moderate, or mataas ba yung risk mo? So ganyan, i-assess ka. Para malaman naman ni fund manager kung saan ilalagay yung pera mo, depending on your risk appetite and also your investment horizons, no? So, invest online. Ano bang makikita mo pag kiniklik mo yung invest online? Yan ang makikita natin doon kay Rampber Financials. If you are an IMG member, merong nakasaad dyan sa blue, sign up as IMG member. Para malalaman agad ni Rampber Financials na IMG member ka, so meaning zero entry fee ka. So once you sign up with IMG or you sign up with Rampber as an IMG member, ang makukuha mo dyan is ito, ang seedbox account mo. So through Rampber Financials, seedbox Atram account, no? So sa ngayon, si Atram pa lang ang online account ni Rampber. Pero they have plans to make all of their mutual funds na online na rin. But right now, only Atram has this kind of setup na naka-online. So ang account ni Atram is tinatawag na seedbox. So seedbox, nandyan na yung mga iba't ibang uri ng mutual fund types. So si seedbox yan. And then, if you're going to click this in the Rampber website, forms and guidelines, makikita mo na ngayon, lahat ng mga available mutual fund companies, nandyan si seedbox, si Atram yan, no? Si Atram, Soldivo Funds, I don't know if makikita niyo yung screen, maliit. Soldivo Funds,
Atra Mutual Funds, Philiquity Mutual Fund, Sun Life Mutual Funds, FAMI Mutual Fund, BIMI, PAMI Mutual Fund. Each of these companies offers different types of mutual funds. Pag kiniklik mo si Soldibo Fund, meron siyang mga iba't ibang uri ng mutual fund na pwede mong pasukan. Yung mga mutual fund na diniscuss natin kanina, bond fund, index fund, balance fund, money market fund. So, yan. Lahat dyan, sina Philiquity, si Sun Life, Mutual Fund, si FAMI, if you're going to choose them or if you're going to click them, lalabas lahat ng mga type of mutual funds nila. Doon ka pwede mag-enroll. Alright? Again, if you enroll through Ramver Financials as an IMG member, then zero load forever. Ito lang pala ang my forever. Okay? So, I guess that's yun na ba? That's the end of our discussion for today. Let me just reiterate this one. People don't understand how money works. They end up working for money. People who understand how money works, they let money work for them. All right? Tingnan na lang natin yung caricature na nandyan, ano? So dapat maintindihan mo paano magtrabaho ang pera para sila yung pagtrabahuin mo. Huwag ikaw magtrabaho para sa kanila hanggang kailanman. Alright? If you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. According to Warren Buffett. That ends my mutual fund presentation for tonight. Thank you. Thank you very much. Ayan, marami pong salamat, Tito Marketing Director Jun. Thank you very much. Inom ka muna ng tubig habang nagpe-prepare tayo sa question and answer. Thank you. Ayan, Tita Vicky, are you around? Tita SMD Vicky. Hello po. Magandang gabi po. Facilitate na, Tita SMD. Ayan. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay dadako tayo sa mga questions na gusto nyo pong malinawan. Andito po kami para tulungan kayo na makapag-umpisa sa inyong journey ng inyong pag-iipon para pagdating ng panahon ay meron tayong madudukot, di ba po? So, napakalinaw po ng presentation ni Marketing Director Jun Arreglo at nawa po ay marami nating mga seeds of learning na natanim, no, sa ating isip, sa ating puso. Pero po yung seeds of learning, sabi nga, if we will not cultivate it we will not put it in the right soil, we will not put a little water and a little sunshine, the seeds will not grow. So, dapat po, what we learned today will be executed or acted out para po magkaroon po ng action yung ating natutunan. Okay? So, palakpakan po natin si MD Jun sa kanya pong magandang presentation. For now, mag-raise po tayo ng hand. Dito po, pwede po kayong mag-raise ng hand if you have questions. And we are so much willing to answer you sa abot po ng ating makakaya with the help and assistance of our CEO, Tito Joey, para po mas malinaw nating maintindihan. Pag wala po kayong tanong, ako po ang magtatanong sa inyo. Nako, wag niyong hayaan si Ma'am Vicky magtanong. Mahirap po magtanong yan, kaya magtanong na po kayo. Hindi po. Teacher po si Ma'am Vicky. Mahirap magtanong yan. Raise ng hand si MJ San Jose from Jeddah. Ma'am MJ, you can unmute yourself. Ma'am MJ. MJ
Sir ba yan? O ma'am? Sir yata, no? Sir MJ? I think ano po, Miss MJ. Miss siya? Are you raising your hand o nagkamali lang yata na wala na tita? Ano wala Baka na. clap for MD ano. So, Ma'am daw, sabi ni Ma'am Perlita. Ma'am MJ. Yes. Ma'am MJ would like to clarify on something po. So, i-shout out muna natin po, tita, yung kung wala pa pong nagtatanong. Shout out po natin yung mga invited guest po ng ating mga leaders. Si MD Aris Rumbo po, meron po siyang mga guests na galing Pilipinas po. So MD Aris, pwede po bang maipakilala niyo sa amin yung mga guests niyo po? Habang nag-iintay tayo sa tanong. Baka po may tanong din po sila. Okay, thank you SMD Vicky. Sa lahat ng ating bisita sa araw na ito, ang aking bisita po ay aking sister, dalawa sister at isang brother-in-law na nasa Cavite pareho. Gusto kong in-invite ko sila ngayon. Actually, ang dalawang, yung si Mr. Greg Kalikaran and Sister Arlene Rumbo ay Kalikaran is IMG member na talaga. Ngayon, ini-invite ko sila. Sabi ko, mag-ano kayo? I-post natin tong IMG at mag-start kayo parehas ng IMG. Magtulong tayo. Pati si Ate Aida, sister ko, na sabi ko, try niyong mag-invest sa mutual funds. At the same time, magturo ng IMG financial literacy sa mga kamag-anak at kaibigan nyo. So, kung may tanong kayo tungkol sa ating mutual funds, ito na pagkakataon, nandito ang ating CEO, ang ating mga SMD para sumagot sa mga katanungan nyo. Kung may tanong kayo, itanong nyo na ngayong araw na to para alam ko, naiintindihan nyo naman tinuturo ni MD Jun Arreglo na napakaganda at malinaw. So, lahat tayo dito ngayon ay pwede na magtanong. Ate Arlene, Bro Greg, at Ate Aida, may katanungan ba kayo? Thank you. Ayan. So, ibig sabihin, MD Aris, member na ng IMG, si Mr. Greg Kalikaran. Oo. So, member na sila. Okay. Yes. At ang mga kamag-anak niya ay tiga Davao at North Cotabato. Ito, pagkakataon, maituro natin to sa mga kamag-anak nila doon. At isa yung brother niya na ex-seaman na nagninegosyo, napakaganda to. Bata yun sa kanya. Sabi ko, turuan niya. Kasi ito yung napakaganda naman talaga. At atin, mostly sa Mindanao, madaming nalokos, na-scam. Ito, totoo. Dahil makikita sa atin ang mga kilalang mutual fund companies na ito, kagaya ng ating partner na Rumber. Ito, hindi ito makikipag-partner sa IMG kung hindi maganda ang ito na nagtuturo naman ng napakayos at kilala na din halos naman ang mga miyembro nito na may mga magandang layunin sa atin. Thank you. Okay, thank you MD Aris. So wala po bang sasabihin si Mr. Greg tsaka po si ayan, si Dr. Joy po. Dr. Joy, sige po, kung wala pong question po good evening po. si Jun. Good evening sa lahat. Good evening, Doctor. Tanong ko lang MD John, ano po yung Sir. maganda sa mga edad namin na naghahabol ng panahon na? Ano pinakamagandang unahin, no? Maliban doon sa ating first investment na Kaiser. Kasi mga nasa ko na
halos sa Opo. ilang kuwan na lang mag-dual citizen na tayo. So ano ba yung pinakamabilis diyan na para makakahabol tayo sa doon sa pinag-uusapan niya na talagang masasabi nating handang-handa na tayo para sa retirement natin o sa mga posibleng expenses, no, na dumating sa buhay natin kapag tayo ay nasa panahon na hindi na kumikita at yung sinasabi mong at the time, money will work for us. All right. Thank you for that question, no, Doc Joy. Of course, nandito din po si Tito CEO para to assist us in answering your questions. Pero sa pananaw po natin, Doc Joy, ano, ang considering the age, kasi sa napag-discuss po natin a while ago, investments, two requirements primarily are money and time. Okay? So sa time talaga tayo magkakatalo. If nasa edad na po tayo and considering meron naman po tayong mga iba't ibang mutual fund types and so sa ating mga edad or sa ganyang mga edad na po, Doc Joy, pwede naman po tayong mag-invest na doon sa mga less risky na mga type of investments. Kasi wala na po tayong time na long enough para ma-offset po natin yung kalakalan ng merkado, di po ba? So dito tayo sa mga less risky na mga investments. Mutual fund naman ang napag-usapan natin. So siguro pwede tayo sa mga money market funds at sa mga bond funds na yan. Or pwede naman sa balance fund. Pero sa mga siguro sa equity and sa mga index funds, medyo hindi na advisable sa mga edad na yan. Yan ay pananaw ko lang naman, pero base po sa ating napag-aralan, yun po naman ang mga less na mga risky na mga investments or type of mutual funds, yung bond fund at saka mga money market funds. So doon siguro mismo tayo lulugar. May additional siguro si Tito Joey, mapakinggan natin yung niya. Di ba ang nako natin kapag nasa less risky tayo, medyo mahirapan na siguro makakahabol dahil may edad na nga. So bakit kailangan i-recommend niyo na doon sa less risky na investment rather than going into the at least yung aggressive type of investment kasi para maka-cover up, makakahabol sa edad. Oo, ganito kasi Doc Joy, ano? So again po, ang nire-recommend kasi natin or advisable talaga is doon tayo sa mga less risky kasi po pag tayo mga aggressive or aggressive type of mutual funds yung papasokan natin is we don't have enough time to recover, no? We don't have enough time to recover na kasi po naghahabol na po tayo. Kasi po ang market natin is hindi talaga siya consistent, no? So every now and then nagpa-fluctuate siya. If you don't have enough time na ma-offset mo yung mga fluctuations na yan, then so ang atin talagang investment sa mutual funds is hindi maganda if mga risky at mga aggressive na yung mga investments po natin. So my take, Tito Joey? Maidagdag ko lamang, Tito, kapag pinag-uusapan ng investment, ang unang tanong ay ano ba yung iyong goal? So una, mayroon ka muna goal. Goal mo ba para sa iyong retirement? So kung para sa retirement, ang susunod na tanong ay ilang taon ka na lang bago mag-retire? Kasi kung nag-retire ka pagkatapos ng 2 taon o 3 taon na lamang, then ibig sabihin, yung iyong time is too short. Kaya sinasabi nga natin, medyo late na para sa investment kung retirement ang pinag-uusapan natin. Ang ibig sabihin, kung ano man ang meron ka ngayon, ay kinakailangan, ang goal mo na lang ngayon is i-maintain ang value nito. Otherwise, kapag ikaw is nag-invest, sa lahat ng investment is may risk, is too risky na kapag ang iyong goal is mag-equity mutual fund tayo. Kasi nga, ang equity mutual fund, malaki yung kanyang rate of return, pero malaki din ang iyong risk, lalo na kapag maigsi ang panahon. So ang ating suggestion, Bali, is ganito. Kung mahaba pa yung panahon, ibig sabihin, ang panahon na natitira sa iyo is 5 taon pataas.
Ibig sabihin, actually ngayon nga dahil ang ating market ay medyo mahaba na yung panahon hinihintay, dati 5 lang, ngayon 7 na tayo. So kung ang iyong yung iyong goal ay marirealize o gusto mong gamitin yung pera mo 7 years pataas, then pwede ka pang mag-invest doon sa equity kasi mahaba-haba pa yung oras. Pero kung yung pera mo is gagamitin mo in 2 years, o di doon ka sa not risky. Band ka na lamang para hindi mabawasan yung principal. Kasi ang iniisip mo dito, gagamitin yung pera sa susunod na 2 taon, kinakailangan yung value nito ma-maintain mo. So kung ang inflation is tumaas ng 4% o 3%, at least ang rate na kikitain mo doon sa mutual fund in 2 years, maybe is mga 4. So nasabayan mo yung inflation. Kung ang iyo namang goal is mga 3 to 4 years, o pwede ka na mag-balance fund. Kasi doon sa balance fund, nilalaro natin yung risky at kalahati yung hindi ganong risky para medyo moderate lang yung rate. So ito yung dahilan kung bakit very aggressive yung ating educational campaign ay, no? Kasi kung sakaling hindi tayo nagsimula nung maaga, ay wala na tayong panahon na makapag-cope up pa unless na magparami ka ng savings. Dati 20% lang. Ngayon 20% na lang yung iyong gastusin, yung 80 yun, iipunin mo na lang at huwag mo nag-invest doon sa risky. Kaya nga palagi kong naririnig kapag nagse-seminar tayo at tinatanong sa mga magre-retire na at mag-end contract sa Saudi Arabia. Ano po ang plano ninyo pag umuwi kayo? Magsa-start po ako ng negosyo. May capital din po ba kayo? Wala, magngungutang pa nga ako doon sa SSS o kaya naman sa UWA. Dito, nabibigla ako ay, no? Kasi kapag kayo umuwi sa Pilipinas, 60 ka na. At sabi natin sa 10 business na i-open, ang 8 nito ay nalulugi, 2% na lang o 2 na lang ang nagiging successful, isusugal mo pa ba yung natitira mong pera? At hindi lang yung natitira mong pera, mangungutang ka pa. Ay hindi na po pwede. Kasi ang pinakamagandang panahon para mag-invest at para mag-start ng negosyo ay kung bata ka pa. Bakit? Para kapag ikaw'y nalugi, pwede ka pang magsimula. Pero pag 65 ka na at malugi o mawala yung iyong naipon, hindi ka na ulit pwedeng magsimula. Magdadasal ka na lamang. Yun lang po. Okay po, salamat. Hello, ayan po. Thank you, Tito Joey. Ako doon. Sorry, napadigagal ako. Thanks, Tito Joey, for that. Oo nga naman, no, Tito. So that is an eye-opener to everybody, no? Talaga naman po. Kung talagang tayo ay malapit na sa twilight zone, abay, wag na nating isugal ang ating malaking pera, 'di ba? Sa isang investment na alam nating tayo mawawalan, no? So kung doon sa panahon na 'yon ay hindi pa tayo sigurado talaga, wag na nating isugal yung perang malaki, no? So doon na tayo sa investment na siguradong di mababawasan yung ating pinaghirapan. Okay? Kaya maganda to, very timely ito na pag-usapan dahil talagang marami ang mga kababayan natin talagang umuwi sila ng ilang panahon lang ay nawawala yung kanilang perang pinaghirapan. So good thing. Ito lang talaga ang IMG ang siyang nagbibigay ng tamang information kaya maswerte tayo at tayo ay nandito. Yan. So MD, let us call in some friends or guests na nasa. Ayan, meron po tayo mga tanong sa ating chat box. Sabi po ni Sir, ayan, sabi po ni Sir Herman Ramiro, bakit kaya mas maraming mga Pilipino ang gustong mag-invest sa mabilisang kita tulad ng kapa? So hindi natin alam yan. So let's yun nga, siguro dahil sa kulang sa information, that's why
many people are plunging into this kind of investment. Pero kung tayo po ay hindi mapapagod na mag-share, talaga pong isa ito sa ating social responsibility to let other people know how to go for the right investment. So, Sir Herman pa rin po, may question daw po si Mr. Franklin Yang. Nasaan po kaya yung question niya? Po, gusto ko po itanong. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Mahirap kasi i-explain sa word eh. Ay, sige By po. typing. Yung question ko po is yung security po ba ng compound interest or in a specific term ng investment mo sa mutual fund, either sa risky or low risk or high risk, yung compound interest po ba is secured siya? Depende sa fluctuation ng stock market. Ang pagkakaalam, bakit ba ako ang sumasagot? Oy, Mr. Speaker. Ay, ano na natin yan, ipasa na natin yan kay Tito Tito CEO. Joey. Sige, Opo. sige. Okay, Tito Joey, kasi kayo daw po ang yung... Hindi ko nakuha hindi ko nakuha yung tanong. Ang tanong po yun? Yung tanong, yes. yung tanong ko po is, Go ahead, Frank. yung kung secured po ba yung compound interest or yung fund value ng mutual fund. So for example, ang term mo is 5 years, tapos tumutubo na yung from principal, tumutubo na yung compound interest. Ngayon, case to case scenario, yung stock market fluctuation, maapektuhan po ba yung current fund value? Sa halimbawa, nagkaroon ka ng tubo, yung fund value mo, yung puhunan mo 10,000, tapos at the middle naging ang compound interest mo is 3,000. So merong situation sa market, nagkagulo, something, mababawasan po ba yon o secured na yon? Yes. So, magandang question yun, Tito Franklin. Kung nasa market ka, tapos nagbago-bago yung market. Well, generally, ang mutual fund investment is investment sa market. Ibig sabihin, hindi stable ang market natin. Hindi ibig sabihin stable is that hindi puro pataas at hindi puro pababa yung market natin. Ibig sabihin, ang market is always pataas, pababa, pataas. Kaya kung ano man ang investment mo sa mutual fund, ganun din ang value niya. Maaring tumubo ka ng 10% ngayon, bukas lugi ka ng 2%, sa susunod na araw kikita ka ng 5%. So hindi siya pantay-pantay at hindi mo pwedeng i-stop yung pagkalugi o ang income mo unless na magre-redeem ka. Kaya ang tawag natin diyan kapag gusto mo nang mag-redeem kasi mataas ng iyong mutual fund is yung profit taking Ibig sabihin, ang iyong rate of return is depende sa market. So dito, paano ngayon yan kung matagal na akong nag-i-invest tapos bumaba yung market? Yeah? Kung matagal ka nag-i-invest at bumaba yung market, usually ang pagbaba ng market, hindi naman doon sa pinakamababa noong ikaw'y nagsisimula, kung matagal na. Pero pag mababa, konti ka lang, kailan pa lang ikaw nagsimula, paaling bumaba doon yon. Kaya nga, ang strategy na ginagamit natin is yung tinatawag ni Sir Jun kanina na peso averaging. Kapag ikaw ay nag-invest sa market, tuloy-tuloy ka until such time na ma-accomplish mo ang iyong goal. Ngayon, kung ang gusto mo ay hindi nababawasan yung iyong principal, na patuloy na tumataas ang market mo, dito ka sa less risky, dito ka sa bond. Kasi doon sa bond, kahit na bumaba yung market, hindi siya naapektuhan kasi usually, ang mga utang, hindi yon naapektuhan ng pagtaas at pagbaba ng market. Kaya sabi natin, doon sa mga ang walang appetite sa natatalo, hindi nila matanggap na bawasan yung kanilang investment,
dito ka na lang sa nag-earn ng mga 3 to 4% per annum compounded annually kasi doon stable ang iyong income. Pag nagkaroon ka ng nag-increase for example ng 5% ang iyong investment, ay hindi na yung halos mababawasan, mapapako na doon sa 5%. At kahit ano mang mangyari sa market, pagdating susunod na taon, maging 6% na naman yon, hindi na siya mababawasan. Pero doon sa market, kung saan balance fund ka o kaya doon sa equity, o hindi natin marerentahan yung iyong investment doon. Ang market will always be up and down. And katulad ngayon, kung few year ago, nag-invest ka, tapos biglang bumaba yung market ngayon ng 35%. Ang ibig sabihin, ang 10,000 mo ngayon, ang value na lamang is magkano? 6,500 na lamang. Kasi bumaba yung market. Pero kapag ka nag-invest ka naman ngayon na mababa na, pag tumaas ng konting market, hahatakin naman niya lahat yon. Kaya kailangan dire-diretso ang iyong investment kahit na yung market mababa o mataas para doon sa time, ang projection mo for example, 10 years kailangan ko yung perang ito, at least, more or less, kung ano man ang rate of return na tinatarget mo, minimum of 10%, makukuha natin yun. Pero at a certain time, hindi. Kaya nga sabi natin, mas maganda talaga na bago ka mag-invest sa market, ay unahin mo muna yung iyong insurance, yung healthcare, at yung emergency fund para kapag kailangan mo yung pera, hindi mo pagdiskitahan yung iyong investment na lugi pa. Ay lalo kang malulugi doon. Yung emergency fund mo muna, yung iyong gamitin. Sapagkat may time kung kailan mo i-draw yung iyong investment, lalo na kapag sa mutual fund or stock investment siya. Okay po. So compare doon sa Kaiser, bali yung mutual fund ng Kaiser, mas secured. Oh, well, pag sinabi natin sa Kaiser, yung Kaiser, ano nga yun, guaranteed na yun. Pagkatapos ng 20 years, you get your money. Kung magkano man ang pinakako ng Kaiser, yun ang bibigay niya. It doesn't matter kung ano man ang market at that time. Thank you po. All right. Thank you, Tito. And thank you rin po, Sir Franklin. So meron po tayong babasahing tanong dito. Halimbawa po, kay Sir Herman po ang question. Gusto kong investment ay 1,000 buwan-buwan at ang aking edad ay 35 years old. Magkano ang magiging pera ko kapag nasa edad na 55 years old na ako at sa aggressive type of mutual fund ko siya ilalagay? So meaning, Tito, mag-i-invest siya ng 1,000 a month for 20 years. So how much will it be? That is 35 minus 55 minus 35. That is 20 years. 20. Okay. Yes po. So ganito po, nakikita po 20 years. niyo yung ating wealth calculator. Ang ibig sabihin, kung ang ating investor ay nag-i-invest ng 1,000 a month, di ba? A month. And kailangan niyang maghintay ng 20 years. Magkano ang magiging pera niya at different rate? Kung ang kanyang investment is aggressive na 12% per annum, so in 20 years, halos 1 million na yon. That is 989,255. Ngayon, kung ang kanyang kinuha is balance fund, yung kanyang 1,000 every month, well, equivalent to 589,020. At kung doon naman siya nag-invest sa bond fund, ang kanyang 1,000 for 20 years is 366,775. More or less, gano'n. Thank you, Tito. So makikita natin sa wealth calculator if you have target, Tito, for example, gusto mo na mag-target ng possible amount after 10 years or 15 years, sa pamamagitan ng wealth calculator, ma-assume mo how much money will you be investing. No? Yes. So, yan. Isa naman sa mayroon kang gustong money after a certain time pero hindi mo maalam kung magkano i-compute,
So titingin ka na lang sa ceiling at sasabihin mo, sana 5 milyon niya. 1,000 per month lang pala yun. Pagkatapos ng 20 years, 1 million lang yun. So kulang ka pa ng 4. Kasi nga, hindi natin siya binibigyan ng pagkakataon na matutunan kung paano siya mag-compute using at least the rule of 72. Yeah, tama dito, no? Yung iba naman dito, gusto nila ng malaking return pero maliit lang naman yung gusto nilang ipunin, 'di ba? So yun Yes. po yung mga karamihang problema. So ito pa po kay Ma'am Cecil Santos, ay nag-reply po siya sa concern yung post kanina dahil short na ang time nila naghahabol sa mabilisang kita kahit na malaki ang risk. Maybe she is talking about the investment in Kaya maraming nasa-scam kasi saka lang nalaala na yung kanila palang naipon ay konti lang. Gusto nilang malaki yon. Wala na silang time. So kung sino yung unang magsabi sa yung gusto mo i-double ko yung pera mo pagkatapos ng 1 taon, o di syempre 1 taon lang madodoble yung pera mo, ibigay na lahat. Nadoble nga kaso nawala naman yung pinagbigyan mo. So, yun ang nangyari. Scam tawag. So, paano po ba mag-umpisa sa pag-invest sa mutual fund? Saan po ako mag-uumpisa ngayon? Dito. O ngayon, kapag ikaw ay member ng IMG, i-open na kaagad ng IMG ang 1,000 pesos mutual fund mo. And aggressive yon. So, may 1,000 ka na, dadagdagan mo na lamang. So, kung ikaw ay pagkatapos mong i-compute ang iyong mga expenses, na pag-alaman mo na more or less 5,000 every month pwede kong masave. O every month mag-save ka ng 5,000. At huwag mong papalit-palitan yan. Ano man ang mangyari, dahil alam mo na ang 5,000 na yan is savings mo and maybe ang yung goal is retirement, so tuloy-tuloy mo lang yun hanggang sa mag-retire ka. Hindi yung may magtanong siguro dito, pwede bang ma-withdraw ang investment ko sa mutual fund? Yeah, of course, pwede mong ma-withdraw. Kaya lang, yung pag-withdraw hindi natin tinuturo kasi yung gusto nga natin ay mag-save tayo. Kasi buong buhay mo, withdraw ka ng withdraw di ba? Buong buhay mo, gastos ka ng gastos. Kaya yung tinuturo natin is that magpigil ka naman. Kasi hindi naman YOLO ang buhay natin that you only live once. Di ba? Ang katotohanan, you are given an opportunity to live longer. And ang totoo, you are going to die once. Di ba? And problema, kung hindi ka mamatay kaagad, magpapa-hospital ka muna, magpapa-ICU ka muna, ay yun ang pinakamahirap at kung hindi mo mapaghandaan. Yes, Tito. So, madali lang. Pag IMG member ka, open na kaagad natin. Now, if you're going to start others, syempre, meron naman tayong way of doing it. And yun nga, nabanggit kanina ni Sir John, di ba? You're going to open it from our partner, the Rampers website. Doon sa Rampers website, nandoon ang ating mga account. So, para makumpleto na yon kasi baka marami dito ang gustong mag-invest, So, anong una natin gagawin kapag ikaw is member na ng IMG and you wanted to invest? Siyempre, mayroon ka na kaagad na nandoon sa IMG. Soldibo Mutual Fund yon. Kung naliliitan ka pa sa Soldibo, gusto mong magkaroon ng iba pang investment, then puntahan mo ngayon yung Ramper. So Ramper, yun yung partner natin kung saan authorized na mag-buy and sell ng mutual fund. Okay? Dito sa Ramper is that mayroon tayong isa sa mga mutual fund. Remember, ang mutual fund natin is halos 6, Soldibo, mayroon tayong Sun Life, mayroon tayong Phil Equity, mayroon tayong FAMI, mayroon tayong Atfram, and meron tayong PhilAm Life
management asset na ngayon is pinalitan na natin ng pangalan BPI Management Asset Account. Ay, nako po, Antonio, anong ginagawa mo? Saan si Antonio? Wala si Antonio. Okay. So ito ngayon ang mangyayari, di ba? So sabi natin para mas madali kasi ang requirement kasi ng Securities Exchange Commission kapag nag-open ka ng mutual fund, kinakailangan fill upan mo yung original application form, i-attach mo yung dalawang valid Philippine ID at ipapadala natin sa Pilipinas sa office ng IMG para yung IMG nito ang magpasa ng iyong accomplished and checked application kasama na yung initial investment that is minimum of 1,000 pesos. Kasi ngayon 1,000 pesos na lang yung opening account. Pero dahil ito is mahaba pang proseso at matagal pa, kung hindi ka uuwi, medyo mahirapan pa tayong mag-open ng account. So why not you try to open a mutual fund na online na, di ba? So other than the automatic doon sa ating website sa loob ng IMG, mayroon pa tayong tinatawag na seedbacks doon naman sa Ramper. Pinakita na din ito ni Tito Jun kanina. And kapag clinic mo itong Ramper account, you know, Ramper, ayaw na nung Ramper mag-click. Diba? So ulitin natin. Yeah? So pagka ito'y pumunta ka sa Ramper, yan yung ating Ramper account. Dito sa baba niyan, makikita mo. Yan. So makikita mo yung form kung saan mo i-download. Nadidiyan din yung profile, nandidiyan yung mga projection, nandito yung mga inquiries and very important question. And nandito din yung sinasabi ko sa inyo na seedbacks if you wanted to invest online. So pupuntahan ninyo ito. Ito yung account kung saan ang kapartner ng IMG kapag ang investment ang pinag-uusapan natin at mutual fund. So sabi natin kung gusto mong mag-invest doon sa online, yan. Pag nakita mo yung online, may dalawa dyan. Kapag hindi ka member ng IMG, dumiretso ka dito. Get started today. Pero pag member ka ng IMG, itong blue ang iyong i-check. Ano pagkakaiba? Kapag ikaw member ng IMG at ito yung ginamit mo, ang mga investment mo, walang sales load. Pero kapag dito ka pumunta, ay di may sales load na yan, and then dadaan ka pa sa video interview. O dito, halos sa kuan na yan, dire-diretso na yung iyong investment. So dito, required yung iyong full name, yung iyong email address, at yung code mo sa IMG. Di ba? So ilalagay mo yung code mo diyan sa IMG at kung saan ang iyong location. Ano, pag nilagyan mo yan, ay siyempre, mapupunta ka na doon sa iyong application. You know? So for example, lagay ko muna Joey Villanueva at yung email address ko. Siguro hindi na nila tatanggapin kasi naka-registered na yung email address ko dito. Then yung code mo, so kailangan member ka para makuha yung code. And then yung location ko, for example, is Jeddah, Saudi Arabia. And then pagkatapos is that, are you already attended yung mga mutual fund? Sasabihin mo, yes. So sino yung nag-conduct? Wala naman dito yung pangalan ni Tito Jun. Di ba? Walang pangalan ni Tito Jun. So, others muna siya. Ha? Parang others kasi yan si Tito Jun. So, others. And then, pagkatapos ng others, submit mo na. Di ba? So, sabi niya, register here. So, ibig sabihin, yan, mag-register ka na niyan. Di ba? So, pagka sinabi mo register here, nilagay mo na dito yung iyong account, lalabas na kaagad ang registration. And then, tuloy-tuloy mo na yan. Tuloy-tuloy mo na ang yan. Kasi magkakaroon ka na ng iyong password and yung
doon sa iyong email kung saan itutuloy mo yung registration. Di ba? Ang ating requirement, magkuha ka muna ng selfie na iyong sarili kasama or holding yung passport. So, dala-dala mo yung passport mo kung saan nakikita yung iyong signature, tapos kumuha ka ng selfie. At least yung selfie may use dito sa ating investment sa mutual fund, no? Tapos sa malinis na papel is mag-signature ka din 3 beses sa kuhanan mo ng picture. Yung selfie mo na may passport na nakikita yung iyong signature at yung signature mo sa malinis na papel 3 beses, na kinuhan mo ng picture, i-save mo doon sa madali mong pwedeng kunin kasi i-attach mo yon sa iyong application. Kapag ginawa mo yon hanggang sa matapos, kasi mga 3 no? Kasi may profile ka, tapos kukunin nila yung iyong investment profile, malalaman kung anong klaseng investor ka, yung matatakutin ka ba, yung konti lang yung takot, yung wala talagang takot malugi, parang ganyan. Tapos may AFTA na questionnaire, tinatanong lang yun kung US citizen ka ba, kung nagbabayad ka ba ng income sa US, kung hindi naman, puro no lang yung answer mo doon. And then, syempre, yung know your client. Ibig sabihin, sasabihin mo sa kanila kung saan ka nagtatrabaho, magkano yung sweldo mo, magkano yung pwede mong i-invest. O, kailangan sasabihin mo yon lahat. Kasi gusto nilang malaman kung sino ka. Baka mamaya, pag tinanong, wala kang trabaho, kaya, magkano yung gusto mong invest? 3 milyon po. Di magtataka na sila doon. Ano kaya ang business nito? Ha? Baka mamaya, ano ngayon, illegal pala yung business mo at ginagamit mo yung mutual fund para laundering ng money. Ibig sabihin, yung kinikita mo sa labas, sa pagbibenta ng mga bawal na gamot, pagbibenta ng mga bawal na tao, dinadala mo pala sa mutual fund. So kapag ganon, hindi ka nila a-approvean. Tatanong nila, magkano yung sweldo mo? Saan ka nagtatrabaho? Magkano yung invest mo? Siyempre, hindi mo invest lahat ng sweldo mo para malaman natin na authentic ang iyong mga information na nilalagay doon. Okay? So pag natapos na yon, kapag member ka ng IMG, hintayin mo lamang mga 3-4 na araw. Kung hindi, ipapollow up natin. Bibidhan ka na nila ng email saying that your account has already been opened, pwede ka nang mag-invest. So kapag ikaw mag-invest na, pupunta ka din dito sa Seedbox pero magla-login ka na. So magla-login ka na, katulad kong sa case ko, magla-login na tayo ngayon, di ba? Ang gagamitin ko na login ay yung aking account. So saan na ba yung aking account, di ba? So Seedbox, okay. So pagka ikaw binigyan na ng number ng iyong login account, balik ka lang ulit doon sa Seedbox pero at this time hindi ka na mag-a-apply, magla-login ka na, di ba? So magla-login ka. Nakikita niyo pa ba yung aking desktop? Baka hindi na. Kita pa din ba? Tito Jun, nakikita mo pa? Opo, Tito, nakita. Okay, so sa login, ganyan ang login screen. nangyayari. Pasok ka dito, and then mag-login. Nahirapan mag-login yung aking account. So login ulit tayo. Ulit-ulitin lang natin hanggang sa yan. So makikita mo na yung name mo doon. At then ang iyong makikita, ito na. Yan, yun yung iyong makikita. Yun yung makikita. So makikita mo na kaagad yung investment dito kasi nakapag-invest na ako. Pero siyempre kapag kayo bago, pag pumasok ka dito, zero pa ito. Excuse me po, Tito. Nasa wala login ka na yung nakikita. O sa login na... Hindi ko pinakita yun kasi nalulugi kasi yung aking investment. Yan. O na ngayon, nakikita na?